Nasa likod ko right now yung iconic na Torii Gate dito sa Fushimi Inari, yan, no? Tapos doon kayo papasok sa may temple na yon after that. So, yung na-research namin, dapat daw sa gilid daw talaga dumadaan, no? But marami na rin kasi para naging tourist spot na rin to, kaya sa gitna sila dumadaan and nagpa-picture na rin as well. Ayan. So, dito tayo ngayon gagala on today's video. So, papasok na ako dito sa shrine. Kami pala. Nandun pa kasi siya, nagpa-vlog. Surreal pa rin yung feeling, even na nakapunta kami dito last 2019. Medyo mas madami pa ngayon tao nun actually. Para sa akin medyo marami ng tao ngayon. Kung nakikita yung sa likod ko, ayun sila lahat. Pero mas madami ng 2019. Medyo mainit na tanghali kasi ito So, pakita ko lang yung beauty. Wow! Ganda Ito siya. Yan, yung buong 180 view. So this is a solemn place for Japanese people talaga. Actually, mababa pa nga to. Meron pa to sa medyo taas. Talaga yung mga nagdadasal, no, dito sa Fushimi Inari, pupunta pa talaga sa tuktok, which is around 2 hours yung hike. Hindi ko alam kung kakayanin na namin. Kasi dati di namin kinaya or baka hindi na. Baka dito lang sa baba, pasensya na. Anyway, maganda pa rin naman dito kahit dito lang. Just lang, pay your respect. Don't do anything scandalous or something. Basta respect their culture pag pupunta kayo sa mga shrine and temples like this, ha? We are approaching the shrine mismo. So, umpisa na tayo ng ascent. Kala mo, akit ang bundok no? So, medyo mainit yung aming kasuotan. Nagsisisi ako, dapat ang t-shirt na lang pala ako. Ang lamig kasi kanina hindi kaya ng t-shirt. Pero ngayon, kayang-kaya. Nandun tayo ngayon sa You Are Here para makapunta sa tuktok. Taren, mahaba-haba, no? Gravity. Ayun, nasa likod ko mag-umpisa na yung mga iconic na maraming Torii Gates. May kita yun sa mga pictorial na mga influencers. So, kaya makapunta sa Japan. Ayan. So, madami yan sa loob. Sobrang dami. Okay, manghinayang na hindi kayo makapagpa-picture dyan dahil sobrang dami pang ganyang scene sa loob. At yung iba, mas mataas ang pupunta mo, mas konti tao, mas makakapag-aura ka. Ayan, pumasok na tayo sa maraming Torii Gates. So may kita nyo sa background ko, halos puro orange dito. Ang ganda We are approaching this orange Ang ganda Diba? Ayan Diba? Ang ganda. Yan. Mas maganda yata gantong view. Tama ba? Comment down below. Wow! Ang ganda. So ito pag nakikita mo habang naglalakad ka, ganito yung magiging view. Ganda din no? Pero parang mas bet ko yung nakikita ko yung sarili ko. Tapos may orange kanina. Wow! Ganda. So may two-way dito. Punta tayo sa right way daw. Ayan. So ito yung maliit na Torii Gate. Tatrayan ulit natin sa view ko. Diba? Ganyan po, mauuntog na ako, konti na lang. Pero yun ulit kagandahan ng view, di ba? Yung view lang hindi ako Ayan, so ito. So ganito lang siya kaliit pag pumasok ka dito. Pero ganda, di ba? Sulit. So nandito kami ngayon. Dami paglalakarin ng gantok-tok. Tuloy lang tayo sa ating ascent. So dito after nung mga maliliit na Torii Gates, ito yung marami talaga nagpapapicture kasi mas maganda. So makikita yung mga picture namin sa IG, sa Facebook, ng boat ni Soral, pati ni Jamimi Vlog sa likod. Palaki ng palaki yung Torii Gates. Ayan, nakikita niya, medyo malayo na. Nang istorbo pa ako na nagpipicture. Sorry naman ako. Ito na yung last restroom stop. Yan, papuntang paakyat ng Inari Mountain. Kaya make sure, magbawas na kayo bago kayo pumunta doon sa pinakatuktok. Ayan. Ito na yung kalaban ng mga oldies na katulad ko. Hagdanan. Okay. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin ng 14 dyan. Hindi ko alam 14 kilometer o 14,000 steps. Bahala na. May pan dito sa number 1. Ayun siya sa likod ko. So, super lahi pa namin. Approaching na kami from number 1 to number 2. Hindi ka na makapagpa-picture dito. Parang hihingaling ka na. Ayun si Jamimi Vlogs God pa. Nireklamo na yung kasama ko. So, basaan na daw. Ito yung aakyatan nyo. Yun. Diba? So, yan. Paakyat talaga siya. Mukha lang hindi steep pero steep po siya, ha? Para mas gusto ko mag-basketball kaysa umakyat na ng bundok.
Akala ko ako lang hinihingal. Halos lahat pala kami. Yung mga nasa likod ko kahit di ko kilala, hinihingal sila. Ay, Kawimi. Saan kami? Okay ka pa? Buhay pa? Fighting. Ito na. Last stairs at over na. Hindi na kami makakapunta sa pinakatuktok. Pasensya guys. Siguro pag may tip o may super things, baka akitin na namin yung pinaka mataas dito. May kondisyon no? Wala pagod na rin as usual, ganda ng view. Okay. So that wraps up yung climb namin dito sa Fushimi Inari. Hindi na kami makapunta sa top of the mountain, but kung ikaw pupunta ka dito, pwede mong subukan. Kaya baba na tayo. So ito yung reward dahil napagod tayo kakakyat. Matcha ice cream sandwich. Tadakimasu. Masarap ang ngipin. May na ako sa ice cream. Masarap siya. Lasang earthly flavor na ice cream, ganun. Matcha kasi. Ito guys yung sumira ng tuhod ko hindi basketball Pag-aakit namin sa bundok tapos bababa ka na mga ganito. Matanda na nga ako. Share ko lang yung makikita dito mga nakasulat sa may Torii Gates. Yan ay mga donation, pangalan ng mga nag-donate itong mga Torii Gates na yan. So you remember kanina yung may parang right or left. Andito tayo sa may left, going down na tayo. Ayan siya. Pwede kayo magpapicture dyan, di ba? So along the way, may mga shrine pa rin kayo makikita dito sa Fushimi Inari. Pwede kayo tumambay dyan or pay respect, syempre. Katulad ni Kuya. OMK na ako. Oh my knee. Habang pababa, dumadami na yung kainan. Alam ko sa baba nito, doon yung maraming stalls So explore tayo ng mga quick food mamaya. Interesting itong shrine na to kasi sabi dito, magdadasal ka daw dun sa mismong Sojak year mo. So hanapin ko lang yung Sojak year ko ha. Ito yung aking Sojak sign. So let's just pray. So right now, nandito tayo ngayon sa may mga food stalls. Pag bumaba ka, right side, ito yun may kita mo. Pag naglakad ka pa ng konti-konti, may makikita ka pang mga ibang pagkain where you can sit down siguro, katulad dito, ramen. So madami pa dito, pati mga trinkets, pwede kayo makabili. Like this, souvenirs. Hi! So nauwi kami doon sa pinagbilan namin kanina ng kape kasi gusto kong tikman itong matcha drink, pati siya nauuhaw na at gustong umupo. So malapit lang to sa may tapat to ng Inari Station na JR. Tapos mura ng mga tinda niya, like kape, like matcha drink, parang 50% off compared to sa ibang mga coffee shop or restaurant na nadaanan namin along the way. So itadakimasu. Ito, di ba kayo natatakam dito? Dati di ako mahilig sa matcha pero mukhang mapapahilig ako sa matcha.